bas. Dito na makadong. Tubo. Pagkayo? Sulod na tubig dito. Malapit doon po na diri po doon. Di na magian. Ay, saka na dito. Ah, di na kaagi. Ay, mag-agyanan paggawas. Ngayon naman ay ko ano. Beach Resort. Naman na lang ko mag-aabot sila dito eh. Grabe yun. Dito sa inyo natin ang talaga. Nagitapok, nagpaabot ka na sa magian. Stranded. Stranded ng pabahay. Wala na ilaing dalan. Chismis na ba? Ang silang balita. Ah, daan naman na. Ready-made naman na. Kita kayong init. Kami hinanok na kayo natulog. Ay, video na doon ka nanganganga ta diri nya ngawi ko na video. Isa ka itong naong. Marites. Nanganganga. Natagaw sa baha ba? Kaya karoon pa bita ka agyan eh. Dito raman to. Amot lang yun niya. Ano no? Kaya ba? Ay na tao ko na munda wala magubulog. Giselle ito daw. Ha? Giselle. Giselle? Asa mo tagian ng balay do? Isa ka sila man ako toto kang wire. Ha? Maman ako. Ganina ba? Tabanin ako. Wala pa may katabok no. Tulian na kayo eh. Abi. Ayos man ako gitugna oh. Wala dyan boss. Wala dyan. Kusog. Palapad sa katuwa to. Palapad sa katuwa. Bukas sa palapad sa ba? Ah, tubig ang pano na lo. Balay, okay ka lang? Ano? Wala ko na si Palay ba? Uy, si Balay.